Hey guys, it's me Ronan and welcome back to my channel! Hey everyone! So, kumusta naman kayo guys? How's your day? It's the weekend, so eto, nagpapahinga. But anyway, kamusta kayo? It's been a while since the last time na nakapag-upload ako ng video. But, medyo na busy lang. But you know, live update guys. Actually, last weekend, nanood kami ng Rock of Ages. I think that was the last parang yung sa season na to, no? Hopefully may other seasons pa na dadating para makapanood kayo. So it was actually my second time na mapanood yung Rock of Ages na ang tawag ng play sa PETA Theater. Sobrang nag-enjoy talaga ako, and of course the song and the talents ng mga cast na ang gagaling talaga. So yun, and then ano pa bang live update? It was my first time na nakapagpaligo ako ng doggy. I'm so proud of myself. Nakakatawa, I know, di ba? Wala ka kwenta-kwenta. Anyway, hindi talaga ako nagpapaligo kasi ayoko makamamaya eh. Excuse me. Baka mamaya eh masaktan ko. Ano siya, Princess Shih Tzu. For the past weeks na nandito na ako sa Makati, wala na ako masyadong atake. So parang I feel great na kung ano man yung mga pinaggagawan ko before at yung mga shinare ko sa channel na ito, nag-work naman siya, no? So hopefully na mag-work din sa inyo yung mga tips or mga hacks na i-share ko dito sa channel na to. I'm just happy, no, na nag-work lahat ng mga effort na pinaggagawa ko sa sarili ko, yung mga trials and errors. So, I'm hoping guys na kahit papano nakatulong. And sa mga lahat ng nag-message sa akin guys, maraming salamat. I know, no, na parang hindi agad ako nakakapag-reply, especially dun sa page ko talaga. Kasi dati, na-access ko siya sa phone ko, but right now, hindi ko siya na-access sa phone ko. Hindi ko alam may nagbago yata sa interface sa Facebook. So, I need to log in sa laptop para makita ko yung mga message nyo. Sa mga bagong subscriber, welcome to the channel. So, kung meron kayong mga tips din na mga nag-work sa inyo, please share nyo sa mga comment section below para makita ng iba at matulungan naman sila, para matry din nila. Baka malay mo, di ba? Mag-work din yun sa kanila. Okay, so anyway, kung nakikita nyo dun sa subject, yun yung pag-uusapan natin ngayon. It's just, kwentuhan lang muna tayo. So, let's talk about getting to the root of your anxiety issues or health anxiety or kung ano mga anxiety niya. Kasi actually, importante ito guys. I think I've already talked about this dun sa mga previous videos ko pa regarding about anxiety. Kasi parang I feel na importante talaga ito. Kasi yung mga anxiety guys or yung mga mental health issues or anxiety issues, hindi siya basta-basta lumabas na lang ng kusa, di ba? Hindi yun na dahil may nangyari, lumabas na kaagad. Meron itong pinanggagalingan na malalim na nagmanifest na lang siya in your adult life. Yung iba, nagmamanifest siya very early. Most likely sa Western countries, yung mga kids nila ang aga-aga magsimula ng therapy. Kasi parang rampant sa kanila na nagkakaroon ng anxiety yung mga kids mismo. So, guys, actually, totoo ito na parang yung pinanggagalingan ng anxiety natin, malalim siya, meron siyang may probably nangyari in our past or in our childhood na hindi natin siya na-resolve. Nag-resolve siya as anxiety nung naging adult tayo. Let's say for example, nakwento ko naman siguro to dati, no? Yung grandfather ko, stroke siya. So matagal siyang na-stroke, and then he died. So parang for me, nasa isip ko yun na parang anytime na I have issues with my health, parang baka ma-stroke ako, may mga ganong factor. So
naging resulta siya ng health anxiety or yung mga sakit sa puso kasi may history din sa family namin na ganun, or my mother is a parang survivor sa breast cancer, so root towards cancer, di ba? So parang nasa isip mo. And since na tayo na may anxiety issues, grabe tayong mag-overthink, di ba? So yung mind natin nakafocus ka agad dun sa negativity. So yung isip ko nakafocus ka agad dun sa history ng health history ng family ko. So parang nagresulta siya sa health anxiety. So nagmanifest siya sa akin, adult na ako, no? And talagang matindihan siya. So what I did, kuha ka ng papel, kuha ka ng ballpen, no? What I did, sinulat ko lahat doon kung ano yung mga symptoms na nararamdaman ko. Yun yung ginawa ko nung una. I need to understand kung ano yun. Parang in-evaluate ko yung sarili ko. Kasi trials and errors yung ginawa ko, kasi gusto ko siyang maintindihan para at least for me to be able na hindi na ako matakot kasi may pinanggagalingan ito pa yung pinanggalingan niyan, so hindi ko kailangan matakot. It doesn't mean na kung anong nangyari dun sa lolo ko, anong nangyari dun sa relatives kong ganyan, mangyayari din sa akin, di ba? Kasi iba-iba naman tayo. So ang ginawa ko, chinat down ko lahat ng mga symptoms na nararamdaman ko physically. Yung mga nararamdaman ko during nagkakaroon ako ng anxiety attack. Sinulat ko siya isa-isa. It's very, very important, guys, na maging honest ka sa sarili mo. Huwag mong lokohin yung sarili mo. Kung ano talaga yung nararamdaman mo, isulat mo. Huwag kang matakot. Kasi para sa'yo lang din naman yan, di ba? So, sinulat ko siya lahat, nandun, inisa-isa ko, kahit yung mga walang kwentang symptom na nararamdaman ko, na feeling ko nasa isip ko na, sinulat ko siya. And, binasa ko siya, ganyan. Pangalawa, sinulat ko yung mga triggers. Ano ba yung mga triggers ko? Di ba? Kung, let's say, for example, dahil health anxiety ang issues ko, di ba? Ito, nakwento ko na rin yata to before. Pag kumakain ako ng mga parang hindi healthy na feeling ko, nakaka-cause siya ng heart problems. Let's say, bagnet, pork chop, yung mga mamamantikang pagkain. For sure yun, before, pag kumakain ako ng ganyan, kalagitnaan ng habang kumakain, magkaka-atake ako kasi iniisip ng pinapasok ni health anxiety sa isip ko na sa kinakain mo niyan, magkaka-heart attack ka or magkakaroon ka ng problema sa puso, mangyayari na siya anytime soon. So, nagiging trigger siya for me. So, sinulat ko, ano ba yung mga trigger ko? Ganito. Ito yung trigger ko sa pagkain, mga ganito, ganyan. And then, pagod na pagod ako sa work, dahil sa sobrang pagod ko sa work, magkaka-aneurysm ako, sumakit ang ulo ko, magkaka-aneurysm ko, ganyan. Yung mga triggers, sinulat ko siya lahat. Inisa-isa ko siya lahat. And then, sinulat ko din na ano ba yung history ng family namin, na health history ng family namin. Sinulat ko din yun doon sa notebook na yun. Meron kaming history ng high blood, meron kaming history ng heart failure. Meron kaming history ng stroke, may history kami ng breast cancer. So, sinulat ko siya lahat. So, para hindi ko siya katakutan, nakikita ko siya. Ito yung mga history ko, ito yung mga nakikita ko na parang, so parang in-evaluate ko siya isa-isa na saan pa ito nanggaling, parang gano'n. Ito nanggaling to dahil meron akong ganitong history sa family, ganyan. And then, isinulat ko din doon na ano ba yung mga kaya kong, ano ba yung dapat kong iwasan para maiwasan ko yung mga triggers na to. So, yun yung ginawa ko para at least hindi ako magkaka-atake. Yun. So, nakatulong siya sa akin, guys. And let's go back into understanding the roots, no? Alam nyo guys, kasi diba as I have said earlier, na mayroong malalim ito na talagang pinanggagalingan kung bakit siya nag-manifest. Yung iba, as I have said, childhood trauma.
yun, talagang malaking factor yun na pagdating mo ng adult, magkakaroon ka talaga ng mental health issues, let's say anxiety issues, depression, maglalabasan yan siya. This is one of the reason why we need therapists, kasi napag-uusapan, hinihimay-himay yan doon ng mga therapist doon sa mga session na yun. You really have to deal with it kasi most of the time yung mga, let's say, childhood trauma, yung bata, binablock niya yung mind niya para makalimutan kung ano yung mga nangyari sa kanya, di ba? Probably unaware yung bata na binablock niya yung mind kasi yung katawan niya pinoprotektahan siya, parang ganon. So doon yung usapan na ganito, medyo maraming mental health issues na pwedeng mag-manifest because of a childhood trauma. Let's say, for example, dissociative identity disorder. Yun yung mga multiple personality disorder, guys, di ba? Of course, ibang usapan na yun, hindi na yun, mas malalang usapan na yun, guys. Pero that was very interesting for me, yung topic na yun. Talagang binasa ko yun, na sobrang interesting. Probably because of the psychology major in me, no? Parang sobrang interesting yung topic na yun sa akin. Can you imagine how powerful yung brains natin na because of that childhood trauma, nag-create siya ng panibagong personality o panibagong tao doon sa brain mismo to protect the host, to protect the main talaga na persona ng brain. And then as the child goes along, nagmumultiple yung creation ng personality, and every time na nagdissociate or nag-a-appear yung isang personality na yun, talagang ibang tao siya, may personality siya na sarili niya, meron siyang mindset na sarili niya, meron siyang ibang tao siya dun sa original na host. 'Di ba? Very very interesting yun na topic na yun. Of course, another thing is childhood trauma, yun yung mga depression, nagmamanifest paglaki nila. Meron silang mga baggages na kinakarga na, of course, with therapist, kailangan tinutulungan sila ng mga therapist to deal with it. Pero tayo, anxiety, of course, hindi naman natin sinabi na mas baliwalain lang natin kasi hindi kasing bigat yun. Of course, kanya-kanya din yun kasi bawat tao, iba-iba yung capacity to carry the kind of burden that you have. So sa atin, maraming nag-message sa akin na talagang para sa kanila yung anxiety na nararamdaman nila is very very heavy. So of course, I'm not in the position to advise. As I have said before, hindi naman ako doktor. So I'm also a sufferer, or I'm also someone na may anxiety issues na nag-share lang ako kung ano yung mga nag-works for me. Lagi kong sinasabi na magpa-check ka talaga. Wala akong may advice sa'yo. Lahat ng mga nag-work for me, andito na sa YouTube na ginawa ko na siya sa video. So, panoorin mo na lang. Kung mag-work sa'yo, then I'm happy na nakatulong. If not, talagang sobra talagang pinagdaanan mo, I suggest magpatingin ka talaga. Magpa-evaluate ka ng maayos sa professional para matulungan ka ng maayos, 'di ba? Ito, yung mga lang to guys, yung mga remedy, yung ginagawa natin dito. Yung para lang to sa mga hindi ganon ka-severe yung anxiety issues. And dahil hindi natin afford na magpa-therapy session every week or whatever, di ba? Aside from childhood trauma, yung mga, let's say, naka-experience ka ng grief during your childhood na talagang, let's say, a breakup, nung teenager ka, na talagang dinamdam mo siya or you lost someone na dear to you, it could cause something, especially if you didn't deal with it. Kung ano man yung nararamdaman mo, hindi mo dapat yung tinatago. You have to deal with it in that moment. Let your body deal with it. Huwag mong i-neglect kasi somewhere along the way, hahabulin ka talaga niyan. Imagine mo yung mga nangyari, bata ka pa, pero nag-manifest yung mga anxiety issues mo. Ngayon na adult ka na, 'di ba? So hinabol ka talaga.
Kasi hindi nineglect mo lang yung nangyari doon nung bata ka pa, di ba? So, now, ngayon ka palang magdi-deal with it. So, that's why yung mga therapist, hihimay-himayin nila yan until dun sa bata ka. Yung parang magsisimula talaga kayo, babalik kayo dun sa past kung para lang makita yung pattern na yun. Yun yung ginagawa sa sessions. Nakakaloka. So, that's why guys, it's very very important to understand the root para wag kang hindi ka matatakot dun sa anxiety issues mo. Kasi tayo, part ng anxiety is yung fear, yung extreme fear. Excuse me. Sa health anxiety, yung extreme fear na yung kinakatakutan mong sakit nangyayari na siya within this particular moment. So, yung alam niyo yung ginagawa ko, nagjo-journal ako. Di ba nasabi ko na yun before? Oo, nagjo-journal ako. Ito pala. Ito yung, hindi naman kailangan na bonggang-bonggang notebook. Pero well, kung may budget ka naman, edi bumili ka ng pangmalakasang, di ba? Fully book na notebook, di ba? Pero kung kagaya ko masang-masa, dyan, sa National Bookstore, pwede ka namang bumili kahit ano. Ito yung notebook na ginagamit ko, sinusulat ko dito kung ano yung mga, this is the topic that I want to talk about, na yung ginawa ko before, ganyan. Ito yun, dito ko siya sinusulat, and then I do some research about it, just to check lang na, ito, tama nga yung ginawa ko. Diba? So, ito yun. And then, here's my journal. Yan. Actually, guys, ito, lang to, bigay to ng Mercury. Oo. Bigay to ng Mercury. So, diba? So, kinuha ko siyang journal, diba? So, dito sa journal ko na to, hindi, if you can write every day, then much better. Hindi ko siya nasusulat every day kasi nga panggabi ako, so there are times na pag-uwi ko bangag-bangag na. So, at least, nasusulatan ko siya in a week, 3 times a week, parang ganun. Pero sinusulat ko dito lahat. All the, parang yung mga fear ko ng araw na yun, kung nagka-atake ako. But at the same time, hindi puro lang yung mga negativity yung sinusulat ko dito. Sinusulat ko din dito yung mga success, mga little success. Kung ano may yung, let's say, kanina, nakapag first time ko nagpaligo ng doggies. Of course, sinusulat ko yun dito, no? Milestone. Yung mga pa-milestone moment mo na yan, ganyan. So, dito ko siya sinusulat. So, yun, very helpful siya for me just to track yung everyday na success na nangyayari sa buhay natin, di ba? Kasi most of the time, nakafocus lang tayo sa mga negativity, di ba? Pag uwi natin, bangag na bangag tayo. Bakit ganun, bakit ganyan? Hindi natin iniisip yung mga little successes na nangyari dun araw na yun. So, importante na i-celebrate natin yun, guys, before we go to sleep para at least masarap yung tulog natin. Hindi naman down na down yung sarili natin pagtulog natin. And before I go to sleep, of course, may mga kanya-kanya tayong ritual, you pray, you meditate, what have you, whatever you want to do, or nag-browse ka sa cellphone mo pang paantok. Ako naman, I read, then breathing exercises, mga tipong ganun. I'm so happy na nag-work naman yung mga effort na nagagawa ko sa sarili ko. I feel like my mental health is stronger and my will to be normal is stronger. Parang ganun. Nabibeat niya yung negativity na yun, napupush na away. Yun, so kung ano yung mga negativity na gustong pumasok, napupush ka agad siya. Pinupush ko na kagad siya palayo. Well, anyway, guys, so that's all for today. Simulan nyo na. If you want to do it, go ahead. And kung depende na yun sa'yo, it's very important na we understand kung anong nangyayari sa atin. Di ba? Hindi yung hinahanap natin sa ibang tao. Kung ano ba nangyari sa akin, bakit ba ganito yung nararamdaman ko? Parang humihingi tayo ng assurance sa ibang tao para explain ng ibang tao kung ano yung nangyayari sa atin. Where in fact, tayo lang yung nakaka-understand kung ano yung mga nangyayari talaga dito sa loob natin. So, help yourself. Makakatulong talaga yan, promise. Matutulungan ka yan to understand yourself more and in a deeper meaning, di ba?
maiintindihan mo kung ano yung nangyayari sa sarili mo. And kung saan yung pinanggagalingan ng anxiety mo. Nagugulat ka kung bakit nangyari to sa akin? Ano ba to? Bakit ganito? May pinanggagalingan yan, I'm sure. Okay ba yon? Okay guys, thank you so much ha sa panunood ninyo, and please do subscribe to my channel if you feel na nakatulong yung channel na to sa'yo, and if you know someone naman na may pinagdadaanan na anxiety issues, share mo naman tong channel natin. And yeah, follow mo ko, yung mga social media ko nasa baba. And if you have any anything na pwedeng ma-share na makatulong din sa iba, share mo dun sa comment section below para matulungan naman sila. Lahat na maka-benefit naman, para maka-benefit naman yung iba, 'di ba? Para sabay-sabay tayong mag-heal. Kasi ito naman yung pinaka-goal natin, 'di ba? So, good luck guys. I wish you all the best. I wish na peaceful yung weekends natin or yung weekdays ahead natin. And let's just be grateful na we're still here. We're here, we're fighting, we're doing great, we're doing good, we are fine. So yun, as I have always said guys, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Bye for now. Bye!